Tigil! Sino kayo? Huwag po kayo magpapapatok! Noli, wala pang baril ngayon. Minamatsagan nyo kami, no? Siguro sa mga kalaba kayo, no? Hinay lang, Omar. Mga bata pang mga yan. Ako po si Aya. Ako naman po si Noli. Hindi po kami mga kaaway ninyo. Lumapit po kami kasi nagugutom kami eh. Bakit kayo nasa gubat? Gusto lang po namin sumama sa inyo eh. Kahit kami ang tagadala ng sandata nyo. Sa digmaan. Mga kawal, pakainin ng dalawang batang ito at bukas na bukas din ay pauwiin. Salamat po. Kawal. Asan ang mga gamot at daon? Huwag mo sabihin nakakalimutan mo. Naririto po sa mga sisidlan. Magpahinga na ang lahat. Tipunin ang ating lakas. At bukas na bukas din ay matitikman ng mga piratang kumukones ng Borneo. Ang lupit ng ating kampilan. O, pahinga na, pahinga na. Natatalo na si Amir. Huwag naman po. Atras! Atras tayo sa mas mataas na lugar! Umalis na sila. Tayo na sundan natin. Hintay! Mga kasama! Mapapahamak tayong lahat. Kailangan pamunuan mo na ang pag-atras. Hindi kita pwedeng iwanan. Sama-sama tayo mamamatay. Umuna ka na lamang sa bayan. Pamunuan mo ang paglikas ng lahat ng mga tao. Mag-iwan ka na lamang ng ilang mandirigma at kami nang bahalang sumupil sa kanilang paglusob. Hindi pa pwede mapapahama kayo. Pero ano gusto mong mangyari? Mamatay tayong lahat, malusob ang buong bayan. Ako na lang iwanan mo rito. Hindi Ay, ikaw na lang ang mamuno ng paglikas. Hindi maaari. Mas kabisado kong lugar na ito. Magpapahabol na lamang kami sa kanila upang magkaroon kayo ng panahon sa paglikas. At mas kilala mo ang lugar ng paglikas. Hindi tayo maaaring magpalit ng tungkulin kahit kailanman. Mag-iingat kayo. Sige, Katoto. May iwanan kayo dalawa. Bilisan nyo! Bilisan nyo! Yan na! Bilis! Punta sila sa mas mataas na lugar. Tayo na sundan natin. Ito kaibigan. Wala na yatang kasama si Amir. Malaki lang ako. Tiyak na mauubos tayong lahat. Hindi naman po tayo makakatagal dito. Dahil tiyak, ippapadala ng mas maraming tawan sa mga umalis na katawang kanina. Ano ba nga gagawin natin, Pinuno? Tigil! Mga kawal ko, magsitigil kayo! Kayong mga kamukones, tapusin na natin ang labanang ito.
Kung talagang matatapang kayo, ilabas nyo ang inyong pinunot, kami na lamang ang magtutuos. Malang pinuno, hinahamon po kayo. Ikaw, isang duwag na pinuno. Tayo na't magtuos. Tinawag mo akong duwag. Walang tutulong! Wala nang kawal si Amir. Kung wari na meron siya, taktika yan. Walang tutulong! Walang tutulong. Tatagtarin ko lang tong hambog to. Wag! Kaya ko to! Wala na tayong pinuno. Labis po akong nababahala. Wasto ang inyong ginawa. Kami sa panig ng ulama, bilang kinatawan ng ating pananampalataya sa Islam, ay nagbibigay puri sa inyong dalawa. Gayon din sa panig ng Roma Bitsara bilang kumakatawan sa mga mamamayan at nagpapasalamat sa pagkakaligtas ng bayan. Kailangang may magpaiwan at harapin ng kalaban. At kailangan may mga laga sa paglikas ng bayan. Pero si Amir po ang nag-isip ng pamamaraang yan. Siya po ang karapat-dapat na maging sultan. Karapat-dapat ka rin maging sultan. Ginawa ni Amir ang kanyang tungkulin at ginawa mo rin sa iyo. Ako saan ang dapat na namatay sa labanan. Amir! Amir! Omar, tayo na. Wala na si Amir. Amir! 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 Aya. Aya. Ali. Ali. Tara, uwi na tayo. Hindi niyo pa po kaya. Kung alam ko lang po ang daan patungong bayan, nagpauna na po sana ako. Di bale. Alalayan nyo na lang ako, makakayanan ko na. Nakapagpasya na ang ulama. Nakapagpasya na rin ng Roma Bitsara. Kailangan agad ng bayang ito ng isang mamumuno sa harap ng ating suliranin ngayon. At ikaw, Omar, ang siyang napiling bagong sultan. Kung buhay lamang ang aking pinsan si Amir, siya sana ang bagong sultan.
Isa siyang bayani na nagtaya ng buhay para mailigtas lang tayong lahat. Omar! Si Amir! Buhay si Amir! Amir, kapili na ng sultan. Natitiyak kung ikaw ang napili sapagkat nailikas mo ang buong bayan. Binabati kita. Ako nga napili, Amir. At yaman din lamang na ako ang bagong sultan. Ang una kong utos ay ang hirangin ka bilang kapalit ko. Amir, ikaw ang nararapat na maging sultan. Dakila ka, Omar. Maraming salamat, Katoto, at naitala mo ang lahat ng mga pangyayari. Mabuhay tayong lahat at ipagpatuloy natin ang ating kasayahan. Mabuhay si Amir! Mabuhay! Mabuhay si Amir! Mabuhay!